Hi mga loves! Magandang araw po sa ating lahat at maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, huwag kakalimutan mag-subscribe. Pindutin po ang bell button at notification bell para palagi po kayong updated sa mga story na ibabahagi ko po sa inyo. Muli, ako po ang inyong narrator, Miss Love. Hello po at magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ulysses. 35 taong gulang na ako. May asawa na si Beatrice at kasalukuyan siyang buntis sa pangatlong anak namin. Hindi ko akalaing hahantong ako sa ganitong sitwasyon, Miss Love. Nagtatrabaho po ako ngayon bilang driver ni Doktora Kayla. 48 taong gulang. Isang byuda na matagal lang namumuhay ng mag-isa. May anak siya pero nasa Maynila. Abala rin sa sariling trabaho, kaya naman bibihira lang to kung makauwi. Napakalaki ng bahay ng doktora. Napakatahimik. Kaya naman pag nandun ka, mas ramdam mo ang lungkot. Ako naman, simpleng tao lang. Kailangang kumayod para sa pamilya. Kaya naman ang ipasok ako ng tiya kong si Maria bilang driver ng doktora, hindi na po ako nagdalawang isip pa. Kahit wala akong kumpletong requirements, agad akong tinanggap ni doktora dahil na rin sa pagtitiwala niya sa tiyahin ko. Biglaan kasi ang pagkawala ng dati niyang driver na si Mang Gasto. Inatake raw to bigla sa puso nung umuwi ng probinsya, kaya nagmamadali siyang makahanap ng papalit at doon nga ako pumasok. Sa totoo lang, unang tingin ko pa lang kay doktora, napansin ko na agad ang kakaibang dating niya. Maputi, napakaganda kong manamit at kahit may edad na, halata mong inaalagaan niya ang sarili. Maiksi lang ang buhok niya, hindi rin siya suplada. Kabaligtaran pa nga. Mabait siya at kalmado kung magsalita. At talagang marunong siyang makisama kahit na sa mga katiwala niya o trabahador niya. Sa paglipas ng araw, habang tumatagal, may napansin akong kakaiba sa kanya. Lalo na tuwing nasa sasakyan kami. Doon kasi siya mas nagiging bukas. Mahilig pala siyang makipagkwentuhan, magtanong-tanong ng kung ano-ano. Ulysses, tawag niya sa akin isang araw habang papunta kami sa klinika niya. Po, doktora, may asawa ka na ba? Hindi nga pala nabanggit sa akin ang tiyahin mo. Medyo nagulat pa ako sa tanong niya, pero sumagot agad ako. Opo, dok, buntis nga ho ngayon eh. Saglit siyang natahimik. Nakatingin lang siya sa may bintana habang tumatakbo ang sasakyan. Ilan naman ang anak niyo? Tanong niya ulit. 2 na ho at paparating na ho yung pangatlo. Ngumiti siya pero may kakaibang lungkot sa mga mata niya. Maswerte ka. May pamilya ka. Sabi niya. Hindi ko alam kung anong isasagot kaya naman tahimik na lang akong nagmaneho. Isang hapon, pauwi na kami noon. Mabagal lamang ang takbo ng sasakyan dahil sa sobrang traffic. Tahimik lang kami pareho hanggang sa maya-maya ay bigla siyang nagsalita. Alam mo, Ulysses, mahirap mawala ng kasama. Hindi naman ako agad sumagot. Hinayaan ko lang siyang magpatuloy. Dati, sanay na sanay akong may kausap, may katabi, may uuwian. Pero ngayon, puro alaala na lang. May anak nga ako, wala naman dyan. Doon ko lubos na naintindihan. Kahit na gaano siya kayaman o gaano kaayos ang buhay niya, may lungkot siyang dinadala. At doon nagsimulang magbago ang tingin ko sa kanya. Hindi lang siya basta amo para sa akin. Isa rin siyang babae na nasasaktan at nalulungkot. Lumipas nga ang mga linggo hanggang sa naging buwan, nasanay na lang ako sa trabaho ko.
Alam ko na ang schedule niya, ang mga lugar na pinupuntahan niya, pati na rin ang mood niya sa bawat araw. At sa bawat pagdaan ng araw, mas lalo kaming nagiging komportable sa isa't isa. Minsan nga inaabot na kami ng gabi sa labas. Kain sa labas pagkatapos ng trabaho niya. At syempre sa una, tumatanggi ako dahil nahihiya pa ako. Naku doktora, wag na ho, mauna na ho ako. Sige na, sumabay ka na. Huwag ka nang mahiya. Wala naman akong magagawa kundi sumunod. Hanggang sa nasanay na rin akong ganun siya. Pero hindi ko pa rin naman pinapabayaan ang pamilya ko. Sa bawat sweldo ko, diretso agad sa bahay. Kay misis, sa mga anak ko. Yun ang prioridad ko. Hanggang sa dumating Miss Love ang araw na hindi ko ho inaasahan. Nanganak na si Beatrice. Pero hindi naging madali. Kailangan siyang operahan dahil naging cesarean siya. At doon nagsimula ang problema. Ang ipon ko kasi ay kulang na kulang. Dahil nga ang alam ko ay sa lying-in lamang siya manganganak. Kulang na kulang ang sweldo. Kulang ang lahat. Nakikita ko ang sarili ko na halos hindi na makatulog sa kakaisip kung saan ako kukuha ng pera. May bagong silang kaming anak. May 2 bata pang umaasa sa akin at isang asawang nagpapagaling. Doon ko naramdaman ang bigat ng responsibilidad. At doon ko naisip, si doktora. Ilang araw akong nagdalawang isip. Ayoko sanang humingi. Nahihiya naman ako. Pero wala naman na akong iba pang malapitan. Isang gabi, pagkatapos ng trabaho, lakas loob akong nagsalita. Doktora. Napatingin siya sa akin noon. Oh, Ulysses. Bakit? May kailangan ka ba? Pwede ho ba akong makahingi ng tulong? Hindi ko kayang tumingin sa mga mata niya habang sinasabi ko yon. Tahimik siya sandali. Anong klaseng tulong? Doon ko na kinuwento ang lahat. Ang operasyon, ang gastos, ang pangangailangan. Hindi siya nagsalita agad pero ramdam ko na nakikinig siya. Pagkatapos kong magsalita, bumuntong hininga ang doktora. Okay, sige, magkano bang kailangan mo? Nagulat ako noon. Hindi ko inaasahan na ganun siya kabilis sumagot. Sinabi ko naman ang halaga. Alam kong medyo malaki yun pero hindi naman siya nag-react. Sige, tutulungan kita. Sabi niya. Para ba akong nabunutan ng tinik ng mga oras na yon? Salamat po talaga, doktora. Babayaran ko po. Huwag mo nang isipin yun muna. Pagputol niya. Ang importante, maging maayos ang pamilya mo, ang mag-ina mo. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Halo-halo. Pasasalamat, hiya at kung ano pa. Akala ko, Miss Love, doon yun matatapos. Pero mali ako. Dahil mula sa araw na yun, biglang may nagbago sa pagitan namin. Hindi ko pa alam kung gaano kalalim ang pagbabagong yun at kung paano nito babaguhin ang buhay ko, pati na rin ang konsensya ko. Dahil nga sa tulong ni Doktora Kayla, nakalabas na ng ospital ang asawa ko, pati na ang bagong silang naming anak. Hindi ko maipaliwanag ang gaan ng pakiramdam ko noon. Para akong nabunutan ng tinik, ng napakalaking tinik sa dibdib ko. Pero yun nga, akala ko talaga hanggang doon lang yun. Doon na matatapos ang problema. Pero mali pala ako. Dahil pag-uwi naman namin sa bahay, doon ko unti-unting naramdaman ang panibagong problema. Ang gatas, diaper, mga gamot ni Beatrice, pati ng pagkain namin araw-araw. Lahat sabay-sabay dumating. Yung perang hiniram ko kay doktora, para bang dumaan lang sa kamay ko. At ang masakit, hindi ko pa nga yun nababayaran. Dahil sa sunod-sunod na gastos, napilitan na naman akong manghiram ulit. Sa kanya pa rin, dahil wala naman akong ibang malalapitan. Sa una, nahihiya pa ako. Doktora, pasensya na po kung hihingi na naman ako ng tulong. Baka po sana pwedeng
Hindi na niya ako pinatapos na magsalita. Magkano? Ganun na siya palagi. Diretso niyang tinatanong yun at wala nang paligoy-ligoy pa. Hanggang sa dumating sa punto na pati ang sahod ko ng ilang buwan ay naia-advance ko na. Halos wala nang natitira sa akin kada sweldo. Direkta lahat sa utang. At habang tumatagal, mas lalo naman akong nalulubog. Isang gabi, pauwi na kami galing sa klinika. Tahimik, konti na lang ang sasakyan. Madilim ang paligid, na para bang sumasalamin sa gulo ng isip ko. Bigla siyang nagsalita. Ulysses, "O, doktora, magkano na nga ba ang nahihiram mong pera sa akin?" Para ba akong biglang kinabahan? Hindi ko kasi kabisado ang eksaktong halaga, pero alam kong malaki na. Doktora, pasensya na ho. Babayaran ko po talaga. Hindi naman yun ang tanong ko. Kalmado niyang sagot. Napaigpit ang hawak ko sa manibela. Malaki na rin, hindi ba? Dugtong pa niya. Wala akong naisagot. Tahimik ulit kami ng ilang segundo. Pero ramdam ko na hindi pa tapos ang sasabihin niya. Hanggang sa nagsalita ulit siya, mas mahina ang boses. Paano mo babayaran yun? Anong plano mo? Hindi ko alam ang sasagot. Kasi sa totoo lang, hindi ko rin naman alam kung papaano. Doktora, magtatrabaho po ako ng maayos. Kahit hulugan ko na lang. Ulysses, pagputol niya. Kahit anong gawin mo, matatagalan ka. Doon ako natahimik. Alam kong tama siya. Kahit kalabaw ang gawin ko, matatagalan akong babayaran siya. At doon niya sinabi ang hindi ko inaasahan, Miss Love. Kung gusto mo, pwede naman siguro sa ibang paraan. Para mapabilis. Parang biglang tumigil ang mundo ko sa narinig ko. Hindi ako agad nakapagsalita. Anong ibig niyong sabihin, doktora? Tanong ko, napilit pinapakalma ang sarili. Hindi naman siya agad sumagot. Sa halip, dahan-dahan niyang binaba ang bintana. Pumasok ang malamig na hangin sa loob ng sasakyan. Tinanong kita noon, hindi ba? May asawa ka? Sabi mo, buntis siya. Opo, doktora. Ako, tinanong mo ba ako kung may nakasama pa ako mula nung mawala ang asawa ko? Napatingin ako sa rearview mirror. Kita ko ang mukha niya, pero hindi ko mabasa kung ano ang iniisip niya. Hindi na ho, kasi ayoko naman hong makialam sa inyo, doktora. Matagal na akong mag-isa, Ulysses. May bigat ang bawat salita niya. Ano po bang ibig niyong sabihin, doktora? Tanong ko ulit. Kahit parang alam ko naman na ang direksyon ng usapan naming dalawa. Tumingin siya ng diretso sa akin. Biyuda na ako. Matagal na. At matagal na rin akong walang nakasama sa kama. Matagal na akong nangungulila. Babae pa rin naman ako. Nangangailangan pa rin naman ako. Parang nanuyo bigla ang lalamunan ko noon, Miss Love. Hindi ko rin alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Doktora, mahina akong sabi. Hindi kita pinipilit. Dagdag niya agad. Sinasabi ko lang na may iba pa namang paraan para makapagbayad ka. Napahinto ako noon sa pagmamaneho. Sa isang madilim na bahagi ng kalsada, walang gaanong ilaw at wala nang dumadaan. Inihinto ko ang sasakyan. Hindi ko alam kung bakit ako huminto. Siguro dahil hindi ko na rin kayang tumuloy pa. Na parang wala lang nangyayari sa amin. Tahimik kami sa loob ng sasakyan at ramdam ko ang sarili kong paghinga. Mabigat at magulo. Ulysses, pagtawag niya ulit. Dahan-dahan akong lumingon sa kanya. At sa unang pagkakataon, hindi ko na siya tiningnan bilang amo. Tiningnan ko siya bilang isang babae. Isang babaeng matagal nang nag-iisa. Isang babaeng nangangailangan. Isang babaeng tumulong sa akin noon ng walang pagdadalawang isip. At isang babae ngayon na may hinihinging kapalit. Doktora,
Hindi ko ho alam kung tama ba to. Sabi ko ng halos pabulong. Wala naman talagang tama o mali minsan. Sagot niya. Dahil may mga bagay talaga na nangyayari. Dahil kailangan. Napapikit ako sandali. Naalala ko si Beatrice, yung mga anak ko, yung pangakong binuo ko bilang asawa. Pero kasabay noon, naalala ko rin ang utang ko. Yung kaba, yung kawalan ko ng magawa, at kung paano ko tinulungan ni doktora ng walang tanong. Unti-unti naramdaman ko ang bigat ng sitwasyon. Para bang may dalawang boses sa isip ko. Isa, yung konsensya ko, at isa, yung realidad. Pagdilat ko ng mata, nakatingin sa akin si doktora. Parang tahimik na naghihintay kung anong magiging desisyon ko. At sa mga sandaling iyon, gumawa ako ng desisyon na alam kong hindi ko na mababawi pa. Dahan-dahan akong humarap sa kanya. Wala nang salita, wala nang paliwanag. Ang alam ko lang nung mga time na yon, tumawid ako sa linya na matagal kong iniwasan. At sa madilim na gabing iyon, sa loob ng nakahintong sasakyan, doon nagsimula ang isang lihim na hindi ko na kayang takasan. Lumipat ako ng pwesto. Pinuntahan ko siya. Nung maglapat ang labi naming dalawa, kakaibang kaba at kuryente ang naramdaman ko. Salamat sa pagbayag, Ulysses. Hindi ko to makakalimutan. Napatitig pa ako sa kanyang mga mata. Pababa sa kanyang labi, hanggang sa muli kong idampi ang labi ko sa kanya. At sa pagkakataong yon, tuluyan nang may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos noon, wala kaming sinabi sa isa't isa. Bumalik ako sa driver's seat at muling pinaandar ang sasakyan. Naging tahimik na ang mga sumunod na biyahe. Pero alam ko, hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. Dahil mula sa gabing yon, hindi na lang ako driver ni Dr. Kayla. May utang pa rin ako, pero ngayon, hindi lang pera ang kapalit. At mas mabigat yon kaysa sa kahit na anong halaga. Sa paglipas ng mga araw, akala ko isang beses lang mangyayari yon. Akala ko ay makakalimutan din namin. Na kaya kong ituring na para bang wala lang yon. Pero mali ako. Dahil sa mga sumunod na araw, naulit at naulit at naulit pa. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kaming napunta sa ganung sitwasyon. Minsan, sa loob pa rin ng sasakyan. Minsan, sa bahay na niya kapag walang ibang tao. Tahimik at lihim. Walang ibang dapat na makaalam. At ang kapalit noon, pera. Oo, Miss Love. Dumating ako sa puntong tinatanggap ko na ang lahat. Hindi ko na pinilit labanan. Sa bawat pagkakataon na tatawag siya, alam ko na ang ibig sabihin nun. At sa bawat pagtugon ko, may kapalit na tulong. Unti-unti naman akong nakabayad sa mga utang ko, hindi lang kay doktora. Nagkaroon pa nga ako ng dagdag na pera para sa gatas ng anak ko, sa diaper, sa gamot, at sa pang-araw-araw naming gastos. Sa unang pagkakataon nga, medyo gumaan ang buhay namin. Hindi na ako kinakabahan tuwing may kailangang bayaran. Hindi na ako nagpupuyat kakaisip kung saan ba ako kukuha ng pera. Naging maayos ang lahat. Pero ang kapalit naman nun, ako, ang sarili ko mismo. Napapaisip ako, ito ba talaga yung dapat? Pero sa tuwing uuwi ako at makikita ko ang mga anak ko na maayos naman ang kalagayan, nawawala ang tanong na iyon. Salamat. Bulong ko sa sarili ko. Pero hindi sapat yun para patahimikin ang konsensya ko. Lalo na kapag kaharap ko ang misis ko. Ang laki yata ng dala mong pera ngayon. Sabi niya minsan habang inaayos ang mga gamit ng baby. Umiti lang ako ng pilit. Dinadagdagan ni doktor yung sahod ko eh. Sagot ko. Hindi na siya nagtanong pa. Naniwala naman siya sa akin. At yun ang mas masakit. Minsan habang natutulog siya sa tabi ko, gising pa ako. Nakatingala lang ako. Nakatitig sa kisame. Iniisip ang mga ginagawa ko. Iniisip kung ano bang klaseng asawa ko.
Para sa inyo naman to. Bulong ko na lamang sa sarili ko. Pero kahit na anong sabihin ko, hindi nawawala yung bigat sa dibdib ko. May mga pagkakataon pa na habang nasa bahay ako, tatawagan ako bigla ni Doktora. Ulysses, pumunta ka dito, may lakad tayo. Pero alam ko na kaagad kung ano ang ibig sabihin nun. Hindi na niya kailangang ipaliwanag pa. At ako, hindi na rin naman ako tumatanggi. Magpapaalam ako kay Mrs. na may bigla ang lakad si Doktora at papayag naman siya. Sa totoo lang, Miss Love, nasanay na lang din po ako. Hindi lang sa pera, kundi sa sitwasyon. Minsan napapansin ko rin na ibang-iba na ang tingin ni Doktora sa akin. Hindi na lang basta driver niya. May koneksyon na hindi na namin kayang ipaliwanag pa. Pero alam kong mali pa rin at hindi yon magbabago. Isang gabi, umuwi ako ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Pagpasok ko sa bahay, nakita ko si Beatrice nakarega ang baby namin. Nakangiti siya habang pinapagatas to. Sa gilid, naglalaro naman yung dalawa naming anak. Simple pero masaya dahil buo kami. At doon ako natigilan. Para bang may kumurot sa puso ko. Ito yung pamilya ko. Ito yung dahilan kung bakit ako nagsusumikap. Pero ito rin yung pamilya na unti-unti kong niloloko. Bakit ka nakatayo lang dyan? Tanong ni Beatrice habang nakangiti. Lumapit naman ako. Buhatin ko nga muna siya. Sabi ko habang kinukuha ang baby. Habang karga-karga ko siya, hindi ko maiwasang titigan ang maliit niyang mukha. Walang kaalam-alam to sa mga ginagawa ko. Walang kamalay-malay. Para sa'yo naman to. Para sa inyo. Bulong ko sa kanya. Pero sa loob ko, may tanong na hindi ko masagot-sagot. Kung para ba talaga sa kanila ang ginagawa ko o para na lang sa sarili kong kaginhawaan. Lumipas pa ang mga linggo, Miss Love, mas gumanda ang buhay namin. Nakabili ako ng mga kailangan sa bahay, nakapag-ipon kahit papaano at nakakakain ng maayos. Lahat ng dati naming problema unti-unting nawala. Pero kapalit nun, hindi na rin ako katulad ng dati. Madalas natulala ako, madalas natahimik, madalas iniisip kung hanggang kailan ko kayang itago ang lahat. Dahil alam kong isang pagkakamali lang, isang araw lang na mabunyag ang lahat, pwedeng masira ang lahat ng pinaghirapan ko. Isang gabi, habang mag-isa akong nakaupo sa labas ng bahay, napabuntong hininga ko. Tahimik ang paligid, pero ang isip ko magulo. Naalala ko yung unang araw ko kay Doktora. Kung paano ako nagsimula bilang simpleng driver niya. Kung paano ako naging isang lalaking handang gawin ang lahat para sa pamilya. At kung paano nauwi sa ganitong sitwasyon. Hindi ko namalayang napapikit ako at doon ko tinanong ang sarili ko. Kung mali ba talaga ang ginawa ko o kung isa lang akong taong pinili ang mas madaling daan dahil sa hirap ng buhay. Dahil sa totoo lang, nakakatulong siya sa akin. Nakakatulong si Doktora sa pamilya ko. Pero kapalit nun, ako mismo ang unti-unting nawawala. Kaya ngayon, gusto ko lang itanong sa inyong programa, Miss Love. Kung kayo ho ba ang nasa sitwasyon ko, gagawin niyo rin ba ang ginawa ko? O pipiliin niyo pa rin ang tama kahit mas mahirap? Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po, Miss Love, and God bless. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Jerome. Isang college student. Gusto ko lang ibahagi ang isang karanasan sa buhay ko na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Isang pangyayaring nagsimula sa simpleng pagtulong lang sana sa kamag-anak.
pero nauwi sa isang lihim na hanggang ngayon ay daladala ko pa rin. Malapit ako sa pamilya ng tito ko na si Tito Simon. Kapatid siya ng tatay ko. Isa siyang OFW na matagal nang nagtatrabaho sa abroad. Mabait siya at responsable. Halos buong buhay niya ay inilaan niya sa pagtatrabaho para mabigyan ng magandang buhay ang asawa niya. Ang asawa niya ay si Tita Carmelita, na hanggang ngayon ay hindi pa rin nagkakaanak. Housewife, maganda, maputi, maayos manamit, at napakaalaga sa kanyang sarili. Kahit nasa bahay lang siya madalas, halata mong may natural siyang elegance. Mabait din siyang tao, kaya madalas ako ang tinatawagan niya kapag may kailangan siyang ipaayos sa bahay nila. Dahil nga matagal na nasa abroad si Tito Simon, kadalasan ay ako ang tumutulong sa mga mabibigat na gawain sa bahay. Isang araw, habang nasa campus ako at papunta sa susunod kong klase, biglang nag-ring ang cellphone ko. Pagtingin ko sa screen, si Tita Carmelita ang tumatawag. Sinagot ko agad. "Hello, Tita." "Jeff," sagot niya sa kabilang linya. "Napatawag kayo, Tita. Kumusta po?" "Ayos lang. May ipapagawa sana ako sa'yo kung pwede ka." "Ano ho yun?" "May papalinis lang sana ako sa likod ng bahay. Maraming mga gamit ang nakatambak doon na kailangang ayusin." Napakamot ako sa ulo habang iniisip ang schedule ko. Tita, medyo busy po ako ngayon sa school eh. May mga project pa kasi kami." Ganun ba?" Sagot niya na parang medyo nadismaya. "Pero pupunta po ako kapag hindi na ako busy." Sabi ko kaagad. "Baka ho sa hapon o isa sa mga araw na to ay makapunta ako." "Ganun ba? O sige Jeff. Sabihin mo na lang kung kailan ka pupunta." "Opo, Tita." Pagkatapos ng tawag ay nagpatuloy na ako sa klase ko. Hindi ko na masyadong inisip yun dahil normal lang naman na tumulong ako sa kanila. Madalas aabutan niya rin naman ako ng pera kaya ayos na ayos sa akin. Lumipas ang ilang araw. Natapos ko na rin ang karamihan ng requirements ko sa school, kaya naisip kong dumaan sa bahay nila tita isang hapon. Hindi ko na nasabi sa kanya na pupunta ako doon. Bandang 4:00 na ng hapon nang makarating ako. Tahimik ang paligid sa lugar nila. Medyo magkakalayo pa kasi ang mga bahay at talagang malalaki rin. Pagdating ko sa bahay nila, napansin kong nakaparada ang kotse nila tita sa garahe. Kaya sigurado akong nasa loob lang siya. Hindi ko na siya tinawag. Umikot ako sa gilid ng bahay papunta sa likod kung saan niya sinabi na may ipapalinis siya. Habang naglalakad ako, napansin kong bahagyang bukas ang bintana ng kwarto ni tita. Sa una, wala naman akong pakialam doon. Pero habang papalapit ako, may narinig akong mga boses. Napahinto ako. Boses ni Tita Carmelita ang una kong narinig. Mahina pero malinaw. Teka, nakikiliti naman ako dyan. Napakunot ang noo ko. May kausap siya. Pagkatapos ay may narinig akong boses ng lalaki. Wala naman si Simon eh. Matagal pa siya bago umuwi. Kaya ako munang kikiliti sa'yo ngayon. Narinig ko ang mahinang pagtawa ni Tita Carmelita. Parang biglang kumabog ang dibdib ko. Daan-daan akong lumapit sa bintana. Hindi ko alam kung bakit ako sumilip. Siguro dahil nagtataka ako kung sino ang kausap ni Tita Carmelita. Pero nang makita ko ang nasa loob, parang nanlamig ang katawan ko. Nandun nga si Tita Carmelita at may kasama siyang lalaki. Hindi ko kilala ang lalaki, pero malinaw na hindi iyon si Tito Simon. Magkalapit silang dalawa habang nag-uusap. Sa sandaling iyon, agad kong naintindihan ang sitwasyon. Parang hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Hindi pwede. Bulong ko sa sarili ko. Tatalikod na sana ako para umalis nang biglang tumahol ang aso. Napalingon si tita sa kinatatayuan ko. Nagkatitigan kaming dalawa. Maya-maya narinig ko ang tunog ng pintuan sa likod ng bahay.
Pagtingin ko doon, nandun si Tita Carmelita. Nagkatinginan kami ulit. Kitang-kita sa mukha niya ang gulat. "Jeff?" Utal-utal niyang sabi. Parang natigilan kaming dalawa. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Tita, kakarating ko lang po," sabi ko. Tahimik siya sandali habang nakatingin sa akin. Parang iniisip niya kung ano ba ang nakita ko. Huminga siya ng malalim bago nagsalita. "Jeff," sabi niya sa mahinang boses ulit. "Po?" "Huwag mong sasabihin sa tito mo." Diretsong sabi niya agad sa akin. Napatingin ako sa kanya. "Tita." "Please," dagdag niya agad. Ngayon ko lang siya nakita ng ganoon. Parang nag-aalala na natatakot. "Hindi mo naman sasabihin sa kanya, di ba?" sabi niya pa. Hindi ako sumagot. Nasa isip ko si Tito Simon. Kawawa naman siya. Yung tito kong laging nagpapadala ng pera para sa kanya. Nagpapakahirap. Yung tito kong mabait sa akin. Pero sa harap ko, nandun si Tita Carmelita. Nagmamakaawa sa akin na itago ko ang mga nakita ko. Lumapit siya ng kaunti. "Jeff, kung mananatili tong lihim, bibigyan kita ng allowance mo, ng pera mo." Nagulat pa ako. "Tita, tutulungan kita. Basta wag mo lang sasabihin sa kanya," sabi niya. Tahimik lang ako habang iniisip ang sitwasyon. Pagkatapos ay sinabi niya ang isang bagay na lalo pang nagpagulo sa isip ko. "At may bonus pa, kung gusto mo," sabi niya. Hindi ko agad na intindihan kung ano ang ibig niyang sabihin noon. Pero sa paraan ng tingin niya sa akin, para bang may iba pang kahulugan ang mga salitang pinitawan niya. Pero hindi ko na yon inusisa pa. Magulo ang isip ko noon. Ayokong magdesisyon agad-agad. Nang mga sandaling iyon, naramdaman kong mas lalong naging komplikado ang sitwasyon. Ako ay isang simpleng college student na pumunta lang sana para tumulong sa paglilinis. Pero ngayon, may isang lihim na akong hawak. Isang lihim na pwedeng makasira ng pamilya. At sa harap ko ay isang babaeng handang gawin ang lahat para lang mapanatili ang lihim na iyon. Hindi ko inaasahan na yung simpleng pagpunta ko doon, Miss Love, ay aantong sa isang lihim na ganun kabigat. Ngayon ay nakatayo na kami sa likod ng bahay. Tahimik pa rin ang paligid. Nakatitig siya sa akin at ako ang unang umiwas ng tingin. "Pero tita, hindi po kasi tama yung nakita ko," sabi ko. Hindi siya agad sumagot. Nakatingin lang siya sa akin na parang nag-iisip kung ano ang sasabihin. Pagkatapos ng ilang segundo, nagsalita siya. "Jeff, alam ko." Napabuntong hininga siya. "Kaya nga nakikiusap ako sa'yo, hindi ba?" Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. May parte sa isip ko na gusto nang umalis. Pero dahil nga pumunta ako doon para maglinis, kaya naman pinilit ko na lang ding tapusin. Napansin ko ang mga gamit sa likod ng bahay na kailangan na talagang alisin. Mga lumang mga gamit at ilang kalat na naipon na. "Pag-iisipan ko, tita," sabi ko. "Lilinisin ko muna yung inuutos ninyo." Hindi na siya nagsalita pa. Tahimik lang siyang tumango. Kinuha ko na ang walis at nagsimulang maglinis sa likod ng bahay. Habang nagwawalis ako, pakiramdam ko ay napakabigat ng hangin sa paligid. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari. Ilang minuto ang lumipas nang maramdaman kong may lumapit sa likod ko. Paglingon ko, nandoon si Tita Carmelita. Tahimik tong nakatayo habang pinapanood ako. "Tita," sabi ko. "Jeff," mahina niyang tugon. Huminto ako sa pagbuhat sana sa lumang cabinet na naroon. Mukha siyang seryoso. Parang may gusto siyang sabihin pero nahihirapan siya kung paano magsimula. "Galit ka ba sa akin?" tanong niya. Nagulat ako. "Hindi ho. Nagulat lang talaga ako at hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na magagawa niyo yun kay Tito. Alam niyo naman kung gaano ko nirerespeto si Tito, hindi ba?" Umupo siya sa isang upuang kahoy na nasa tabi ng halamanan. "Alam mo, Jeff,
Sabi niya habang nakatingin sa lupa. Hindi ko naman ginusto na mangyari yun. Tahimik lang ako habang nakikinig. Pero matagal na rin wala ang tito mo. Tapos napatingin siya sa akin. Ilang taon na rin siyang nasa abroad. 5 taon na, Jeff. Hindi ko alam kung paano ako sasagot. Ginagawa niyo yun para sa inyo, di ba? Sabi ko. Tumango siya. Oo. Alam ko. Ginagawa niya yun para sa akin. Para sa amin. Sandaling natahimik ang paligid. Pagkatapos ay muling nagsalita. Pero Jeff, hindi madaling mag-isa. Hindi ko kailangan ng kasaganahan. Kung ang kapalit ay habang buhay akong magiging mag-isa. Napahinto ako. Alam mo ba yung pakiramdam na mag-isa lang ako dito? Walang kasama, walang asawa, walang anak. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na umuwi na siya. Natama na ang pagtatrabaho. Na may negosyo naman kami. Na stable na kami. Pero ayaw niya. Kaya ako lang nagawa yun dahil nangungulila ako sa tito mo. Babae din ako. Nangailangan din ako ng lalaki. Ng init. Kailangan ko rin ng lalaki paminsan-minsan na siyang magbibigay ng pangangailangan ko. Malungkot ang boses niya. Hindi ko naman ginusto yun eh. Hindi ko alam kung naaawa na ako sa kanya o nalilito lang ako. Pero tita, mali pa rin po yun. Tumango siya ulit. Alam ko. Tahimik ulit ang paligid, tapos maya-maya muli siyang nagsalita. Jeff, please. Huminto ako. Huwag mong sasabihin sa tito mo. Napabuntong hininga ko. Tita, mahirap po yun eh. Lumapit siya ng kaunti. Nakikiusap ako. May halong kaba ang boses niya. Kapag nalaman niya ng tito mo, masisira kaming dalawa. Ikaw lang ang magliligtas sa relasyon naming dalawa. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Sa isip ko, si Tito Simon ang pumapasok. Sa harap ko, si Tita Carmelita na tila nagmamakaawa na. Lumapit pa siya. Jeff, tutulungan kita. Bibigyan kita ng pera. Umiling ako kaagad. Tita, hindi po perang problema. Kung may kailangan ka sa school, tutulungan kita. Dagdag pa niya, pero hindi pa rin ako sumagot. Parang sinusubukan niyang kumbinsihin ako na manatiling tahimik. Jeff, sabi niya ulit, hindi mo kailangang sabihin sa kanya. Maya-maya ay napansin ko nang lumalapit pa siya sa akin. Magtiwala ka sa akin. Hindi ko alam kung bakit, pero ng mga sandaling yun, Miss Love, ay parang nagbabago na ang tono niya. Mas nagiging personal na siya at parang lalong lumalapit. Jeff, sabi niya habang nakatingin sa akin, alam kong mabuti kang bata. Pero minsan, may mga bagay na mas mabuting manatiling lihim. Hindi ako agad nakasagot. Pakiramdam ko ay parang nahati ang isip ko. Tita, sabi ko, hindi ko alam kung kaya ko bang itago yun. Di ba may sinabi ako sa yung bonus? Tahimik siyang tumingin sa akin. Pagkatapos ay maraan siyang ngumiti. Kung gusto mo, ibibigay ko sa'yo kahit ngayon din. Total, 1 beses lang naman. Napakunod ang noo ko. Ano hong 1 beses lang naman? 1 beses lang. Na mangyayari yun. Pero pagkatapos nun, ang sikreto natin mananatiling sikreto. Parang lalo akong nalilito sa mga sinasabi niya. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ang nararamdaman ko noon. Ako ay isang lalaki. At sa harap ko, ang isang babaeng sinusubukang kumbinsihin ako na manatiling tahimik. Hanggang sa napabuntong hininga ko. Tita, tumingin siya sa akin. Kung hindi ko sasabihin kay tito, uminto pa ako sandali. Pangako po ba na hindi niyo na ulit gagawin yun pagkatapos? Hindi niyo na siya lolokohin? Tumango siya. Pangako. Matagal akong nag-isip. Sa huli, napabuntong hininga na lang ako. Sige ho. Napansin kong bahagyang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya
Parang gumaan. Salamat, Jeff. Sa sandaling yun, hindi ko pa alam kung tama ba o mali ang naging desisyon ko. Ang alam ko lang, pumayag ako na itago ang lihim na nakita ko. At iyon ang naging simula ng mas komplikadong sitwasyon sa pagitan namin. Isang lihim na hindi ko akalaing magiging dahilan ng mga susunod pang mangyayari. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Pero mali pala ako. Lumipas ang ilang araw matapos ang nangyari sa bahay nila tita. Sinubukan kong maging normal ulit ang buhay ko sa school. Papasok sa klase, makikipagkwentuhan sa mga kaibigan. Pero kahit anong pilit kong mag-focus, bumabalik pa rin sa isip ko ang nakita ko. Yung nakita ko sa bintana. Yung pakiusap ni Tita Carmelita. At yung lihim na hanggang ngayon ako ang nagdadala. Minsan naiisip ko kung tama bang ginawa kong pananahimik. Isang gabi, habang nag-aaral ako sa dorm, nag-ring ang cellphone ko. Pagtingin ko sa screen, nakita ko ang pangalan ni Tita Carmelita. Sandali pa akong nag-alinlangan bago ko to sinagot. Hello, Tita? Jeff? Sagot niya. Po? Kumusta ka? Anya. Ayos lang po. Busy lang sa school. Ganun ba? Parang may konting kaba sa boses niya. May klase ka ba sa Sunday? Tanong niya. Wala po. Bakit po? Sandaling natahimik siya bago sumagot. Kung may oras ka, pwede ka bang duman ulit dito sa bahay? Napaisip ako. May ipapagawa po ba kayo ulit? Wala naman masyado, may konting aayusin pa sa likod. Huminga siya ng malalim bago muling nagsalita. At saka, gusto rin kitang makausap. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaibang pakiramdam akong naramdaman sa sinabi niya. Sige po, tita. Dadaan po ako. Sagot ko. Salamat, Jeff. Pagkatapos ng tawag, ay matagal akong nakaupo lang sa kama. Hindi ko alam kung bakit ako pumayag. Siguro dahil gusto ko ring malinawan sa lahat ng nangyari. Dumating ang araw ng linggo. Bandang hapon, nang makarating ako sa bahay nila tita. Tahimik ang lugar tulad ng dati. Pagdating ko sa gate nila, bukas na ito. Parang inaasahan niya na talaga ang pagdating ko. Pumasok ako sa loob ng bakuran. Tita, tawag ko. Maya-maya, lumabas siya mula sa pinto ng bahay. Nakapambahay lang siya noon. Sando na fit sa katawan niya at short na maiksi. Kaya litaw ang makinis ng hita. Para siyang labanos. Kaya hindi na rin ako nagtataka na marami lang lalaking umaaligid sa kanya. Lalo't wala naman si Tito. Jeff, nandiyan ka na pala. Ngumiti siya ng bahagya. Pasok ka muna. Sa likod na po ba ako didiretso? Tanong ko. Naku hindi. Mamaya na yung sa likod. Sabi pa niya. Pumasok ako sa may sala. Malinis at maayos ang bahay tulad ng dati. Napansin kong tahimik. Tita, kayo lang ho ba dito? Oo, walang ibang tao ngayon. Wika niya na parang may kahulugan. Umupo ako sa may sofa. Si tita naman ay nakaupo sa kabilang upuan. Sandaling katahimikan ang bumalot sa amin. Hanggang sa siya ang unang nagsalita. Jeff, salamat ulit ha. Para saan po? Sa pagtupad mo sa pangako mo. Napakamot ako sa ulo ko. Wala naman po yun. Tumingin siya sa akin ng diretso. Kung wala sa yun, sa akin malaking bagay yun. Hindi ko alam kung bakit, pero parang mas seryoso ang usapan namin ngayon. Jeff, hindi ko alam kung paano ka pasasalamatan. Tita, okay lang po talaga. Basta huwag niyo nang uulitin. Hindi, sabi niya, may utang na loob ako sa'yo. Tumayo siya mula sa upuan niya. Halika. Saan po? Sa likod ng bahay. Doon ko ipapakita yung aayusin. Tumayo na rin ako. Lumabas kami papunta sa likod ng bahay kung saan ako naglinis noong nakaraang linggo. Mas maayos na ngayon ang paligid. Mas maaliwalas. May ilang halaman na at may maliit rin na mesa sa gilid. Dito ka muna umupo. Sabi niya habang tinuturo ang bangko. Umupo naman ako. Si tita ay tumayo sa harap ko. Alam mo, Jeff,
Natatakot pa rin ako hanggang ngayon. Napabuntong hininga siya. Pero nagpapasalamat ako dahil pinagkatiwalaan kita. Hindi ko alam kung bakit, pero naging mas personal pa ang usapan namin pagkatapos. Lumapit siya ng kaunti. Jeff, mabuti kang tao. Hindi ho. Hindi, totoo yun, sabi niya. Kasi kung hindi ka mabuting tao, sinumbong mo na ako ngayon. Napangiti siya ng bahagya. Kung ibang tao siguro ang nakakita sa nangyari, baka matagal niya nang sinabi sa tito mo ang lahat. Tahimik lang ako. Pagkatapos ay sinabi niyang isang bagay na hindi ko inaasahan. Alam mo, gwapo ka Jeff. Matangkad ka, moreno, malinis, mabango. Kamukhang kamukha mo ang tito mo. Napatingin ako sa kanya. Tita, pasensya ka na kung nadadamay ka sa problema ko. Umaling ako. Okay lang ho. Humina ang boses niya. Pero, pwede ko pa rin bang ibigay yung bonus mo? Ho? Di ba sinabi ko naman sa'yo yung bonus na ibibigay ko? Hindi naman ako kailangan yun, tita. Sa'yo hindi. Pero ako, kailangan ko rin yun. Tapos sa harap ko, daan-daan niyang inalis ang lahat sa kanya, Miss Love. At sa pagkakataong yun, hindi ako nakatanggi. Oo, nakonsensya ako noon. Pero nung nakita ko lahat, parang biglang gumuho ang mundo ko. Labis ang kabang nararamdaman ko noon. Hanggang sa isang iglap lang, nagkalapit na kaming dalawa. At nang halikan niya ako, doon na ako tuluyang bumigay. Sa likod ng bahay, sa mesa, doon may nangyari sa aming dalawa. Isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. At doon ko rin nakuha ang asawa ni Tito. Lumipas ang ilang linggo matapos ang huling pagpunta ko sa bahay nila tita at matapos rin na may maganap sa amin. Sinubukan kong ilayo ang sarili ko sa sitwasyon. Natakot kasi ako at nakonsensya na rin. Nag-focus ako sa school, sa mga assignment at sa mga kaibigan ko. Pero kahit anong gawin ko, hindi na nawawala sa isip ko ang lihim namin. Minsan naiisip ko si Tito Simon. Tuwing naiisip ko siya parang may bumibigat sa dibdib ko. Isang hapon, matapos ang klase ko, umuwi ako noon sa bahay mga bandang 6:00. Nangutusan ako ni nanay. Pumunta raw ako kila tita. Nag-text daw kasi si Tito Simon at may pinadala daw siyang pampa-birthday niya kay tatay. Konting halaga lang naman daw yun, pang-celebrate lang daw ni tatay. Tuwang-tuwa si tatay noon kaya agad-agad pinapunta niya ako sa bahay nila tita. Pagdating ko sa bahay nila, tahimik ulit ang paligid tulad ng dati. Habang papalapit ako sa bahay, napansin kong nakabukas ang gate. Medyo kinabahan ako noon dahil may nakaparada ang isang sasakyan sa labas. Napamura pa nga ako. Hindi ako agad pumasok. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kutob ako. Kaya dumaan muna ako sa gilid ng bahay papunta sa likod. Habang papalapit ako sa bintana sa may sala, may narinig na ako ulit ng mga boses. Napahinto ako. Boses ulit yun ni Tita Carmelita at may kasama na naman siyang lalaki. Parang biglang bumalik sa isip ko ang unang araw na nakita ko siya. Daan-daan kong tiningnan yung bintana at doon ko nakita na magkasama na naman sila. Hindi ko kilala yung lalaki pero malinaw na siya rin yung lalaking nakita ko dati. Parang may bumigat sa pakiramdam ko. Sa mga sandaling yon, napagtanto ko na hindi pa pala natatapos ang lahat ng panlilinglan niya kay Tito. Kitang-kita ko noon lahat-lahat. Kung paano tumirik ang mata niya habang nakikipaglaro ng apoy sa lalaking hindi naman niya asawa. Habang may nangyayari sa kanila sa sala, parang humaling na humaling si Tita sa kalaguyo niya. At doon ko na-realize na baka ginamit niya lang ang sarili niya sa akin para tuluyan lang akong patahimikin. Kinuha ko ang phone ko. Tapos zoom ko. Basta, hindi naman nila ako kita dahil busy-busy sila sa ginagawa nila noon. Tapos kinuhaan ko ng video at picture. Pagkatapos, tahimik akong umatras mula sa bintana. Hindi na ako pumasok sa loob ng bahay. Ayoko makita nila ako. Ayoko rin gumawa ng eksena. Habang naglalakad ako palayo sa bahay nila, napabuntong hininga ko. Hindi na tama to. Bulong ko sa sarili ko.
Pag-uwi ko sa bahay noon, nagdahilan na lang ako na wala dun si tita kaya hindi ko nakuha ang pera. Ilang araw akong nag-isip kung ano ang dapat kong gawin. Parte ng isip ko gusto pa rin manahimik pero may parte rin sa akin na nagsasabing mali na ang ginagawa ko. Hanggang sa isang gabi, nagdesisyon akong tawagan si Tito Simon. Kinakabahan ako habang dinadial ko ang number niya. Pagkatapos ng ilang ring, sinagot niya ang tawag. Hello? Tito, ako po to, si Jeff. Oh, Jeff, kumusta? Masayang sagot niya. Ayos lang po, Tito. Kumusta ang school mo? Okay naman ho. Sandaling katahimikan ang sumunod. Alam kong kailangan ko nang sabihin ang dahilan kung bakit ako tumawag. Tito, sabi ko. Bakit, Jeff? May problema ba? Huminga ako ng malalim. May sasabihin pa sana ako eh. Anong meron? Pero sana po, huwag niyong sabihin kung sino ang nagsabi. Nagulat siya. Bakit naman? Tito, importante lang po. Tahimik siya sandali. Sige, ano yun? Ramdam ko ang kaba ko habang nagsasalita. Baka po kailangan niyong kausapin si tita, Tito. Bakit? May nakita po kasi ako eh. Anong ibig mong sabihin, Jeff? Huminga ako ng malalim. Tito, may kasama pong ibang lalaki si tita sa bahay niyo. Biglang natahimik ang kabilang linya. Halos marinig ko lang ang paghinga ni Tito. Sigurado ka ba? Opo. Paano mo nalaman? Isisend ko na lang po sa inyo sa messenger, Tito. Kayo na lang po bahala kung maniniwala kayo. Natahimik siya. Pagkatapos ng ilang segundo, nagsalita siya. Jeff, matagal na ba to? Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Hindi ko po sigurado. Pero ang sigurado ko po, may ibang lalaki siya. Narinig ko ang mabigat niyang pagbuntong hininga. Salamat sa pagsabi sa akin, Jeff. Pero Tito, sana po wag niyong sabihin na ako ang nagsabi. Bakit? Ayoko lang po na magkaroon ng gulo sa pamilya. Tahimik siya sandali. Tapos sumagot. Sige, naiintindihan ko. Salamat po, Tito. Jeff? Po? Salamat sa pagiging tapat mo sa akin. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noon. Parang gumaan ang dibdib ko. Pero may lungkot din akong naramdaman dahil kahit ako ay natikman ko din ang asawa niya. Pagkatapos ng tawag, matagal akong nakaupo sa kama. Iniisip ko ang lahat ng nangyari. Ang lihim na nakita ko. At ang lihim ko rin. At ang pangakong binitawan ko kay Tita Carmelita. At ang desisyong ginawa ko sa huli. Kahapon lang, binalita sa akin ni nanay na biglaan daw uuwi si Tito. Wala daw sinabing dahilan. Basta uuwi daw to. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari pagkatapos nun. Kung magkakaayos ba sila o kung tuluyan ang masisirang pamilya nila. Pero isang bagay lang ang alam ko. Minsan, kahit mahirap, kailangan pa ring piliin ang tama. At yun ang naging wakas ng kwento na hindi ko kailanman makakalimutan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking istorya ng buhay. Muli, ako po si Jerome.